Hi small kada! Welcome back to my channel. For today's video is malalaman natin kung paano nga ba mag-vlog tsaka ano yung mga bagay na dapat nating tandaan sa paggagawa nito. By the way, I'm Aaron. I share tip for small Filipino YouTubers kung paano nyo ma-achieve ang success sa pag-YouTube. Marami sa atin mga small YouTubers na gusto natin sa mga YouTube videos natin is vlogging o yung day-to-day life natin. Pero may mga bagay na dapat tayong i-take note kung paano tayo magba-vlog. Unang-una na dyan is kung hindi naman tayo artista, tsaka artistahan is hindi pa tayo kilala ng mga tao. Kasi kumpara sa mga sikat na vlogger na kahit anong gawin nila is papanoorin sila as a small YouTuber na wala pa tayong followers. Kung ang vlog mo isang purpose is satisfy, yung gusto mo lang mag-vlog is walang manonood sa'yo. Kaya isipin mo muna na yung vlog mo is para sa mga viewers mo. Ano bang makukuha nila doon? Dapat yung vlogs mo is merong mga ing na trait. Ano ba yung mga ing na trait na sinasabi ko? Ito yung interesting, amazing, entertaining, tsaka educating. Yun. Isang ing word lang yung dapat mong iwasan is boring. Kasi kung boring yung vlogs mo, example na lang, a day in a life, tapos naghugas ka lang ng mga pinggan, ganyan-ganyan na walang kwenta, boring, hindi ka talaga papanoorin. Kaya dapat merong masatisfy na ing word dun sa vlogs mo. Next naman is dapat may story yung vlog mo o kaya may flow siya. Dapat meron siyang beginning, middle, tsaka end. Kasi kung hindi maganda yung flow o story ng video mo is hindi siya magkiklik. Pero ang gusto mo kasi is one video na hati-hati siya, na meron siyang beginning. Dito mo papakita yung mga hook na tinatawag natin, trailer. Papaliwanag mo kung anong pwedeng mangyari doon. Tas middle is, at dito mo papakita yung mga actual na process body or yung pinaka main content mo. Tapos sa ending, yung tatapusin mo yung video in a good note. Yung parang nabuo na yung kwento. Kuwari, pumunta ako sa restaurant. Siyempre, una is, pwede ka magpasilip kung ano yung mangyayari na aabangan nila para mahook sila dun sa video mo. After ng beginning is, siyempre, kung paano ka pumunta doon, yung process, ano yung ginawa mo para makapunta ka doon sa restaurant na yun, ano yung mga kwento mo na nakakaaliw, nakaka-entertain, tapos sa dulo is yung nakarating ka na doon sa restaurant na yun, tsaka ano yung mga afterthoughts mo. Pwede mo sabihin na after mo makarating sa restaurant na yun at kumain ka, is nasatisfy ka. Yun, nabuo mo na yung kwento. Kaya mahalaga na may story yung vlogs mo para magandang panoorin. Next naman is dun sa process mo ng pag-vlog. Kasi ang gusto mo is makilala ka na pinapaliwanag mo yung story mo in your perspective. Kaya mas maganda na be yourself. Siyempre, pwede kang kumuha ng mga inspirasyon sa ibang vloggers pero dapat meron kang sariling personality. Tsaka, dapat engaging yung delivery mo. Kasi, dun sa perspective mo is pinapaliwanag mo sa mga viewers mo yung journey mo. Parang kasama mo sila dun sa journey mo. Kaya maganda, nakakausapin mo sila in a way na parang kaibigan mo lang. Na parang nandyan lang siya. Ganito kasi yung magiging itsura pag hindi mo ina-engage yung mga viewers mo. Parang, pupunta ako ngayon sa restaurant. Ginagawa mo. Diba? Iba yung dating, yung parang, ay, edi pumunta ka. Yung mga viewers mo, ganun yung sasabihin, edi pumunta ka. Tapos, syempre, next video na yon. Kung type mo is ganito. Oh, tara guys, punta tayo sa restaurant na paborito ko, masarap kumain doon. Papakita ko sa inyo kung ano yung masarap na pagkain doon para pag pumunta kayo doon is alam nyo na agad yung o-orderin nyo. 'Di ba? Iba yung may engagement, parang as a viewer is, oh sige, saan ba yung restaurant na yan? Ano ba yung mga masasarap diyan? Ganun yung magiging reaction ng viewers mo. Kung way mo ng pagba-vlog is kasama sila, na involved sila dun sa story, dun sa video mo. Another useful tip is tumingin ka sa lens ng camera. Kahit dun sa front cam natin, yung maliit na bilog doon, marami kasi sa mga small YouTubers na pag nagbablog sila is hindi sila tumitingin sa lens ng camera, kundi sa screen sila nakatingin. Kasi once na tumingin ka sa screen ng cellphone mo or camera mo is nawawala yung eye contact mo is ba yung dating pag may eye to eye contact dun sa mga viewers mo. Next naman is yung equipment na gagamitin mo. Simple lang yung kalimitan cellphone lang, tsaka tripod. Makakagawa ka na ng mga different shots sa pamamagitan ng tripod. Kung may budget ka is mag-invest ka sa lights, tsaka sa microphone. Kasi yun yung basic things is audio, video, tsaka lighting. Audio is for mic, lighting is for lights, and yung video mo is
sa cellphone, yung mga smartphone naman ngayon is malilinaw na yung mga camera nila. Kaya okay nang gamitin sa pag-vlog yung cellphone. Next and definitely not the least is the way you edit your videos. Okay lang naman yung type na ang makikita nila is yung puro mukha nyo, pero mas maganda kung mag-i-insert ka ng mga b-rolls sa kalagitnaan ng vlogs mo. Yung b-roll na tinatawag natin is ito yung mga shot na pinapakita mo yung mga nakikita mo na hindi nakaharap sa camera lang. Yung hindi mukha mo lang yung nakikita nila. Kuwari, nag-shot ka ng mga sceneries, ng mga foods. Basta naglagay ka ng b-rolls is iba yung dating sa mga viewers mo. Kasi iba kasi yung nakikita nila, yung itsura mo, dun sa nakikita mo talaga. Kaya parang mas magiging involved sila kung mag-i-insert ka ng mga b-rolls sa editing mo. Sabi ko na to kanina na magandang maglagay ng hook sa una. Yung mga exciting na mangyayari or yung parang drama dun sa vlogs. Kalimitan sa mga okay na vlogs is nilalagay nila yung mga clip na pasilip sa unahan na mangyayari para abangan ng mga viewers kung, ay, ano nga ba yun? Ba't nangyari yun? Ba't ganon? Paano nangyari yun? Ganon. Kaya hook ang tawag natin doon is parang binibingwit mo sila. Nang sa ganon is kumagat sila dun sa video mo na panoorin nila ito na hindi nila ito i-skip. Sana may natutunan kayo kung paano nga ba mag-vlog. And if may mga questions kayo, comment down below. And if you like this video, don't forget to share, like, subscribe, and click that bell button para updated kayo sa mga latest videos ko. And if you don't like this video, may mga other videos pa ako, baka magustuhan ninyo. Kaya see you next week. Paalam!